Welcome back mga kapuso! It's BizTalk time! Ug ani ana si Attorney Resi Rizada. Resi, Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug sa tanang mga nakatutok kanato dinha sa General Santos, Cagayan de Oro, Zamboanga, Butuan ug sa tibuok Mindanao. It's best of time once again diri lang sa At Home with GMA Regional TV. Ug karong buntaga usa na sab ka atong kapuso ang atong makahinabi. Dili lang siya hawd sa pag-arte ug pag-host, usa sab siya kailadong komedyante ug karon naa na siya bag-ong single. Walay lain pa kundi si Betong! Maayong buntag and welcome, Betong, to At Home with GMA Regional TV. Hi guys! Hello po mga kapuso dyan sa Davao. Kumusta ka and kumusta ang pagsistay at home mo ngayon? Ay, pero syempre bago lahat, maayong buntag muna po sa inyong lahat mga kapuso. Ay, nako grabe, matinding adjustment talaga, sobra. Kasi talagang wala akong kasama eh. Mag-isa lang kasi ako dito sa bahay. So bago nag-ECQ, hindi na ako nakauwi sa bahay namin sa Antipolo. So ano ginagawa mo to keep yourself busy? Ay, grabe. Kasi nga dahil mag-isa ka, ako lahat, all around, kain, syempre kain, Kakain. luto, linis, at pinakamatindi yung paglalaba. Oh. Kasi yung paglalaba kasi, supposedly dapat sa laundry lang kasi wala akong washing machine dito sa bahay. Mm-mm. But then yung laundry nag-close for Oh. almost a month. So kailangan sariling laba. Naging busy rin ako ngayon for promoting my latest single under GMA Music. Ayun. Na tamang-tama, inilabas siya Right. habang naka-ECQ. So at least nag-shoot ako ng sarili ko music video dito sa bahay mismo. We really wanted to congratulate you for your very first release of your debut single under GMA Music na Nang Minahal Mo Ang Mahal Ko. Congratulations, Oo. Betong! Ay, maraming Grabe. salamat. Thank you. Oo, Sobra. how does Hindi it ako feel makapaniwala. How does it feel to finally become a recording artist? O, diba? Yun nga, nung sinabi mo yan, medyo kinilabutan ng konti. Oo, kasi paano ba, dream ko lang kasi talaga to. Parang, alam mo yun, parang sinabi ko, parang, last year kasi nagka-concert. So parang, ngayon, parang inisip ko parang, what if magkaroon ka din ng sarili mong single? So, but then, sobrang supportive kasi talaga ng GMA Artist Center at ng GMA Music. So, hindi pa din ako makapaniwala, not until na-record ko na siya 2 weeks before nag-quarantine. Ito ang gusto ko din palang itanong sa iyo, Betong. Napanood namin ang iyong performance video sa Nang Minahal Mo Ang Mahal Ko. Ang tanong ko sa iyo, nakailang outfit change ka sa music video na yon? Ay, grabe. Alam mo, sobra siyang challenging, pero at the same time, sobra siyang fulfilling. Dahil nga naka-quarantine ka. At hindi ka pwede mag-shoot kasi sa labas eh. Hindi kasi kami nakapag-shoot na ng music video dahil nga inabutan na kami ng quarantine. So, pag pinagsama-sama siguro sila parang 6 to 7 outfit changes. Anong aral na matutunan namin sa buhay ni Betong? Naku, masyadong mabigat yung tanong pero alam nyo mga kapuso, alam kong matindi mga pinagdadaanan natin ngayon. Iba-ibang levels nga lang yung ating mga adjustment. Pero I think tagang most importantly, dapat kapit lang tayo. Kapit pa more, pray pa more pa tayo dahil hindi talaga natin alam kung hanggang kailan tong crisis na pinagdadaanan natin. At kung kayo nalulungkot at medyo kailangan nyo na maging masaya, i-download nyo na po ang aking latest single under GMA Music. Pwede nyo na pong i-download dyan, Nang Minahal Mo Ang Mahal Ko, sa Spotify, sa YouTube, sa Apple Music, sa iTunes, at sa lahat ng mga digital stores worldwide. Katahan mo naman kami, Betong, nung favorite lines mo sa kanta mo. Ay, sige, yung chorus. Yeah. Oo, ito kasi talaga yung pinakamatindi. Sige, okay. Okay, may bilang talaga yun. 1, 2, 3, sing. Nang minahal mo ang mahal ko, at minahal ka ng binamahal ko,
Parang na-extrajudicial nyo ang puso ko. Nagmalabi-jalantes kayo. Pagmamahalan nyo ba ay totoo? Baka ginugutan nyo lamang ako. Nakakabaliw ito, kay sakit nito. Sana di mo na lang minahal ang mahal ko. Ay, ang sakit. Wow, thank ang you sakit. very much. Oh. Ang Kayo na nga sakit. pinapakinggan ko, nakaka-LSS talaga, Beto. Oo, ay, salamat. Oo. Thank you. Maraming salamat and thank you for joining us this morning. Ay, maraming salamat. Ako po dapat po magpasalamat sa inyo po, lalo na po sa GMA Regional TV Davao. Nako, mabuhay Yes. po kayo. And nako, mahal na mahal ko po kayo. Ingat po. Mahal na Stay mahal ka safe. din ng buong Mindanao. Salamat po. Salamat. Daghang salamat, Betong, sa pagpalanog sa imuhang tingog ug sa imuhang kanta sa tibuok Mindanao. Nga murag daghan-daghan jud ang nakarelate, mga kapuso, ug sa mga biniyaan dara na LSS na ba mo? Weluyo sa mga gipasakitan sa inyong mga hinugugma, hinumdumi usab nga aduna pay mas deserving sa ilaha, di ba? Hugot! Mga kapuso, ug mapuhon lahi na sab na kapuso artist ang atong kakuhaan ug inspirasyon diri lamang sa Bistalk sa At Home with GMA Regional TV.